Know you've been a good friend, and that's in the thick and thin, and I know it's never gonna end, 'cause you've been a good friend. Hello everyone, bangka-bangka ulit tayo ngayon. Dito kami sa gitna ng lake at hinahanap namin kung saan yung mga perch, kaya umiikot kami dito. Medyo malalim dito. Ayan, hinahanap namin yung mga isda dito. Masan na mga yon? Kasi last time na pumunta tayo, ang dami nila. Hanapin natin kung saan sila, tsaka natin i-anchor ang boat at maka-fishing. Ayan sa loob, oh. Wala sila. Nasaan yun? Ayan lang sa loob. Wala. Ba't wala sila? Nawala. Saan kayo pumuntang mga yan? Ayan o. Ang mga seaweed. Daming seaweed. Wala talaga. Siguro banda dun sa pinuntahan natin. Wala dito yung dating nating pinupuntahan last year. Ayun, kitang-kita ang seaweed pero wala namang mga isda. Okay, hanapin muna namin. Ako'y papakita sa inyo. Andito na sila, nakita namin. Ay, nako. Kaya lang medyo malalim. Nasa malalim sila ngayon. Oh my God, ang dami. Ayan. Dami. Ang dami nila. Ayan o. Ba't hindi nila kinakagat yan? Sige nga. Ayan o, nakaabang lahat sila. Yan, nakaabang lahat. Parang hindi sila gumagalaw. Ang dami. Dito lang pala kayo banda, ah. Parang liit. Oh, yan oh, may malaki. Yan, malaki. Yan sila. Sige. Ibabakod pa. Ilagyan ko ng pain yung rod ko. Daming gumagalaw sa loob. Ayan, first catch. 1-0. First catch. Sige na, kain kasi kayo. Parang inaamoy lang ba yung pain tsaka hindi nila kakagatin. Ayan, ang dami nila. Pero inaamoy lang. Nakuha akong malaki. Ayan oh.
Malaki nakuha ko. Itong pink rod na naman. Okay, lagyan ulit ng pain. Walang pain, kinain. Ang lalaki nila pero hindi sila siguro gutom. Ayun, pangalawang malaki nakuha ko. Laki niya. Ganyan sana. Gagat lahat ng mga yan. Inaamoy lang ba? Tsaka aalis. Yan. Sa akin naman ang malaking ulamin mamaya. Laki. Laki talaga. Makakawala. Yan. Pain pa more. Yan. Ilan na yan? Matumal ang kagat ngayon. What? Wakakakak. Ilan na yan? Taas mo. Madaming na din. Hindi pa aabot yan ng 15. Kaya more pa. Ilan pa muna. 'Cause you've been a good friend. Bilangin na natin kung ilan na. Fourteen. 14, 15, 16. 18. Bilang mo mat na watches, ha? 2, 4, 6. Apat pa. 26 na. Apat pa. Tayo na. Nagugutom na. Nung oras na, mag 1 o'clock na dito sa gitna. Gutom na kami. Ayan sila. $26 na perch. At last may nakuha. Tatlo pa. May butas ata yung bangka. Kasi ayan o, may tubig na. Asan na? Nagtutubig na. May butas ata tong bangka. Okay, mayroon dalit. Dalawa pa. Dalawa pa at yung pain natin na mealworm. Ubus na? Hatiin natin kasi malalaki yung mealworm. Ayun ang hati niya. Papain niya yung banda ulo. Sige. Maliit ang nakuha niya. Ayan, nakalimit na tayo.
30 na yan. 30 na perch. Oops, malaki pa. Malalaki, Juni. Sama ka minsan. Baka ubos na yung perch mo nung winter. Okay, tayo na sa gilid. Tayo na sa gilid. Ay, ano ito? Nandiyan, sinaktil oh. Ay, check na. Check. Sinaktil eh da. Ang lalaki dito. Tayo na. Meron na kaming nakuha dito na trout sa gilid. Pagkatapos ng perch, dito tayo sa gilid. Oh, meron na malaki pa. Ayan. Laki. Malaki. Huh. Tsaka, isang maliit. Ayan. O di, dalawa na. Tinakbo ko yung camera. Pagod tuloy ako.